Ang Manito-Bacon Road ang pinaka-extreme na coastal road sa buong Bicol na matatagpuan sa pagitan ng Manito-Albay at Bacon-Sorsogon. May haba itong 23 kilometro mula sa boundary ng Manito hanggang Bacon-Sorsogon. Maliban sa matatarik na mga ahon ng kalasada at pabulusok na pababa, ay idagdag mo pa ang mga sharp curves na talaga namang mahasa ang driving o riding skills mo. Tara at samahan nyo akong bisitahin ang Manito-Bacon Road na siyang tampok sa ating biyahe ngayon. Tatapos lang kumain mga highway. So dito tayo sa Ligao City. Ito, nakikita nyo yan yung kanilang Christmas tree. Anytime, nandyan lagi yung Christmas tree. Kung ngayon mga highway, punta tayo dun sa camping site dun sa Mount Masaraga, na kung saan dun tayo magpapalipas ng gabi ngayon. So malapit na tayo sa camping site mga highway. Itong daan na to na tinatahak natin ngayon, ang diretsyo nito ay Tabaco Albay. Yung Tabaco, andun yung sakaya ng mga barko papunta sa sa Catanduanes, which is yan ang isa sa mga plano nating puntahan after dito sa mga pag-ikot-ikot natin dito sa Albay tsaka Sorsogon mga highway. So overtake tayo dito. Sige, clear naman. Yan. Okay. Itong Mount Masaraga na nasa ating kaliwa, napakadaming mga camping site dyan. Yan yung Mount Masaraga, oh, kung nakikita nyo. Tapos dito naman sa ating kanan, si Mount Mayon. Mas pipiliin natin ngayon na mag-camping kasi mas tipid yung gagastusin natin para sa overnight stay. Nasa 150 pesos lang. May dala naman tayong sariling tent. So dito, Agritourism Park, Sitio sa Blue yun, Barangay Amtik. Yan. So dito tayo, kakaliwa tayo dito sa taas. And this way to Hobbit Hill. Magkano ang overnight, madam? Ha? Saan kayo? Mag-overnight halimbawa. Camping sir, camping pig. Mayroon dyan sir, Kubo 800. Hindi ba, magte-tent lang ako. Ay pwede sir, o bayaran mo sir, entrance fee sa ka-camping fee lang. Magkano lahat? Ang camping fee 100 and lang, 3 to 4 minutes lang. Saan na parking yan dito? Dito pang magpa-parking, dun maglalakad din yan papasok. Marami kayong tao ngayon? Oh, yun yung. O sir? Maraming tao dun sa ano? Sabi ko. Sir, ang taong overnight ngayon, ikaw lang ata. Ako lang? Sige, dito. Overnight sir. Okay. So dito, safe naman dito mga highway. Medyo hindi siya matao. Ngayon, dito sa Hobbit Hill, ang sabi nila baka ako lang daw yung mag-overnight ngayong gabi. So dito tayo. So dito mga highway, yung Hobbit House, naka-design dito kung saan pwede kayong magtambay. So bali, 175 dito ang overnight. Tapos magbayad pa duman sa parking, 50. So maganda dito mga highway, malamig yung hangin. Tapos ito si Mayon, oh. Yan. Si Vulcan Mayon, kaharap lang natin. So dito na tayo ngayon maka-highway sa Kamalig Albay. So dadaan tayo dito sa bypass road, dito sa Kamalig bypass road. Okay. Dito tayo sa Kamalig bypass road.
Okay, so napakaganda ng view mga ka-highway. So ayan, kita-kita nyo si Mayon na nandyan yun, natatakpan ng ulap. So solid talaga yung ganda ng view. Sa part na to ng Manitou mga ka-highway, oh. So meron silang maliit na kalsada dito. Ayan, para yung mga nakatira sa mga liblib sa mga bundok ay madaling makapasok. Ayun, oh. Ganda ng ilog, ang linis, oh. Wow, parang sarap maligo mga ka-highway. Ang linis ng ilog. Kaso may kalabaw na nakababad. So dito kaya. Wow, ganda ng ilog. Malinis. Ang ganda. So meron silang mga ginagawang ganito. Wow, ganda ng ilog, oh. Parang sarap maligo. Ang ganda. Di ba? Tapos makikita mo yung mga kabundukan, pinapaikutan ka ng mga malalaking bundok. Hindi ko alam mga highway kung saan ito papunta. Sinubukan ko lang itong explore. Wow, sarap maligo dyan, oh. So dito mga highway, sobrang linis na talaga ng ilog dito. Ang linis ng tubig, oh. Wow. May ginagawang kalsada doon. Para saan kaya yung kalsada na yun? Camping. Dito, magka-camping. Di ba ang ganda, oh? Oh, mahaba pala to. Mahaba pala to mga ka-highway. Wow, sarap maligo. Wow, ganda. Sarap maligo dyan. Punta pa tayo dun sa dulo. Uy, may ibon, oh. Ang ganda ng ibon, kulay blue. So dito may mga naliligo na. Wow. Dito nalaki na ng mga boulders sa sa ilog. Oh, anong ibon kaya yun? Kulay blue. Parang sarap maligo. Nakaka-tempt maligo. Wow, naman talaga. Swerte ng mga taga dito, no? Unli sila sa tubig. Hanggang dito lang to, mga highway. Hanggang dito lang tong kalsada. Wow, malalaglag na. Pero ang ganda talaga ng ilog, grabe. Tapos may mga pa dun, no? Damuhan, parang dun, sarap mag-camping, mag-tent. Kung meron nga lang talaga akong kasama na ikot sa buong Pilipinas, tapos magka-camping lang kami, ang ganyan. Oh, di ba? Ganda. Tapos wala ka na problema, diyan ka na magluluto, dadala ka lang ng lutuan, tapos may tubig naman, eh. Malinis yan, eh. Pwede pang saing yan, eh. Pwede rin yan inumin.
Ganda. Next time dalhin sama ko si ano dito. Tapos yung motor pwede naman iiwan dito, yung motor diyan na lang iiwan, tapos doon mag-camping. Wow, meron pa ng mga ganitong lugar na nakatago lang dito sa Manito. Wow. Tingnan natin yung tubig. Ang lalim mo. Ang lalim, mga highway. Pwedeng tumalon dyan, no? Tsaka ano, malinis talaga. Wala kang ano, nakikita maraming basura. Ganda. Dito na tayo ngayon mga kayo sa Manito Albay. Yan, isang payapa at simpleng bayan dito pa rin sa Albay. Itong Manito. So dito natin matatagpuan mga highway yung mga boiling mud, tsaka yung boiling lake. Yan, mga tatlong boiling na yan. Yung boiling sea, wala na, hindi rin natin makikita ngayon kasi high tide yata ngayon eh. Nung dati na binisita natin yon, wala, high tide, hindi rin natin nakita. Ngayon, high tide pa rin. Ito na mga highway, umpisa na to ng paliko-likong daan dito, paliko-liko na paakyat. Ayan o, yan. Kung nakikita nyo itong taas natin, andun yung kalsada, doon sa yung kadugtong nitong kalsada, andun sa dulo nitong niyang bukid na yan o. Oh, yan, grabe, lupit nyan. Gapang yung motor natin mga ka-highway oh. Wow, kita yung tarik na yun oh. Grabe. Pero sulit talaga sa ganda ng lugar na to. Twisties na. So dito mga highway, yan, ayan na, tarik oh. Yung kalsada kanina andun sa baba, yung kanina nagsasalita tayo andun sa baba, ayun oh. Ayun oh, diba oh, ayun yung kalsada na yun oh. Diba ang taas? Nasa tuktok tayo ng bundok oh. Yun, yung kalsada. Lupit. Dito mo tayo saglit. Yung ulan mga highway paparating na dito. Paparating na yung ulan dito. Ito na nga ang pinakasolid sa lahat ng coastal road sa buong Bicol sa kasalukuyan. Tanaw dito sa pinakataas ang lawak ng dagat ng Albay Gulf. At sa kabilang side naman ay ang mga kabundukan na napakalawak na kagubatan na tahanan ng maraming mga hayop kagaya ng mga ibon, unggoy at mga baboy ramo. Hindi mo akalain sa lugar na to, bibigyan ka ng kakaibang saya dahil sa napakagandang scenery ang masasaksihan mo dito. Hindi tayo makalusot-lusot dati ng mga kalipas na panahon na nagtatry tayong lumusot dito mula Manito papuntang Bacon.
Pero hindi tayo nakakalusot kasi nga kasulukuyang ginagawa itong part na to. Pero ngayon ay nadadaanan na siya. Ayan. So ganito pa lang yung itsura niya mga highway, pero pwede na siyang daanan. Ayan, no. So, kasi sabi nila nagkaroon daw ng landslide dito. Hindi ko alam kung saan banda. Zero yung dito na side. Tapos nirepair nila. Ayan. Kaya hindi tayo nakakalusot. Itong kalsada na to, bagong gawa to eh, oh. Ayan. Ayan, ito. Ito yun mga ka-highway. So ngayon, nadadaanan na. Yun nga lang, isang lane pa lang yung nasisemento. Yung kabilang lane ay ginagawa pa rin. Pero goods na rin siya daanan. Yan, gapang yung motor natin, no? Ang tarik kasi nito eh. Hindi nakabuelo. Ang hirap pala dito. Ang hirap pala pag hindi nakabuelo yung motor mo dito. Lalo na pag scooter, mabibitin. Mula sa boundary ng Manito at Sorsogon sa may marker hanggang sa Barangay Tiris ng Bacon, Sorsogon ay wala ka nang madadaanang nagbebenta ng gasolina. Kaya siguruhing sapat ang gas ng sasakyan mo na makakarating ka sa kabilang bayan. Bagamat nagsikap ang gobyerno na makagawa ng ganitong kagandang coastal road sa lugar na ito para mapadali o mapabilis ang transportasyon, ay mapapansin naman ang unti-unting pagkasira ng kalsada dahil sa mga natural causes sa ilang bahagi ng kalsada na to. Solid yung ganda ng view. Woo! Wait lang. Try nating tingnan itong part na to. Uy, may landslide dito. Oh, ang taas. Grabe ba kayo yung ang taas ng landslide. So ito. So yun ang pinangangambahan natin, no, na baka pagdating ng tag-ulan talaga ay wag naman sana tuloy ang gubuho itong part na to ng kalsada kasi sayang eh. Laking gastos nito mga highway. So tingnan niyo yung mga yung mga puno, ang liliit, yung mga nyog, ang liliit na lang. Tapos ang lawak ng gubat na to. Ganda. Ganda pagmasdan. Grabe. Tsaka dito naman sa kabila. Tignan natin dito. Oh, dito gumuho din, oh. May landslide rin sa part na to. Wow. Ito. Grabe, oh. So yun nga, sana pagdating ng mga tag-ulan-ulan, sana pagdating ng tag-ulan ay huwag maapektuhan itong part na to ng kalsada. Sayang talaga kung masisira lang itong kalsada na to. Ang ganda pa naman kung sisirain lang siya ng mga natural disaster kagaya ng mga malalakas na pag-ulan at mga bagyo.